nandito tayo ngayon guys no, sa Garcia Park. Tinatawag po itong Garcia Park dito sa Tagbilaran City. Ganyan, nandito din yung nakatayo yung new Capitol building po natin guys. Ayan, kung nakikita nyo, makikita yung mamaya yung new Capitol building po namin. And of course, dapat tayo naka-mask guys, kasi bawal dito na hindi naka-mask, kasi dito tayo ngayon sa park. And pag hindi tayo naka-mask, makahuli tayo guys. So before kayo itutour and ipapasyal dito sa Garcia Park guys, tinatawag namin Garcia Park, kakain muna tayo. Samahan nyo ako guys, let's go! Here. Papasyal ko na kayo dito sa Garcia Park. So yan po guys, yung new Capitol building po. Ayan, yun yung new Capitol building. Tara sa malapit. So guys, itutur ko na kayo guys. Yan si si President Garcia yan guys. Itutur ko na kayo guys. Pasyal ko na kayo dito sa Garcia Park guys. Ito yung tinatawag natin Garcia Park. Medyo makulimlim na rin yung ulap natin, no? Baka uulan na maya maya. Ayan, no, diba? So pasyal ko kayo dito guys, tingnan nyo. Ayan, pababa tayo doon, let's go. So bababa tayo guys, no, tingnan natin doon sa baba, diba? Pwede kayo mamasyal dito guys. Let's go.
pwede kayong magano dito guys, mag-exercise, mag-date, ayan, mag-family bonding. Kung gusto nyo naman na mag-emote, pwede kayong dito pumunta. Okay? Ayan, babasahin natin yung sulat dito. Tingnan nyo. The President Garcia Park. This is the park of President Garcia, guys. Welcome, welcome. Pasyal kayo dito. Ayan, diba? Pwede kayong mag-ano kayo dito. Maglaro, katulad nila. So sweet. Diba? Sila si baby at si tatay, diba? Diba? Yan, so cute. Hello baby. Ito siya guys, naturuan siya ang tawag dito. Pwede kayo dito mag exercise, mag jog, family, ayan, family. Lalo na yung mga bata guys, pwede dito. Kasi punta kayo dito guys, meron kayong tambayan. Ayun, diba? Kita nyo. Let's go. Yung hangin dito guys is so fresh kasi maraming puno. Ayan, ito po yung park guys na President Garcia Park. Masyal kayo dito, malamang kung katulad kayo sa akin na nag-iisa, medyo ano talaga, mayroong iba dyan talaga. Ayan, punta tayo dun sa pinakadulo. And ayan, may naglalaro ng badminton guys, diba? May exercise. Oh, really? This is so good guys and so fresh. Oh, pwede kayong mag-relax. This is the ano guys, sarap nito guys, so fresh yung lugar. Doon meron naglalaro din. Meron din naglalaro doon guys. Maraming tao pumupunta dito tuwing hapon guys, or tuwing umaga, kasi dito sila nakatambay or nag-exercise. Tayo dun guys sa mga playground ng mga bata guys. Playground ng mga bata. Share ko kayo guys kung paano mga bata na naglalaro dito guys, no? So tara guys. Yan yung isa na pwede nyo dalhin yung mga baby nyo guys, na maglaro sila dyan, diba? Also maglaro kayo ng badminton kagaya nila. So let's go. You can have a date with your family or with your friends. Yan yung pwede kayong tumambay dyan guys. So cool. Tara nyo yung mga baby nyo dito guys, para malibang naman sila. Ayan yung mga palaruan ng mga bata dito guys. Ayan. Meron din tayong mga upuan dyan, pwede kaya magtambay guys. Ayan. Babies, their parents. Oh, that's so cute. And this playground is so clean guys, so natural.
ito, nagtatabahan ng video. Yan, naglalaro sila guys. So, yun. Pwede kayong umupo dun. Yun. Oh, that's fun. Silang dalawa. Diba? So, nakita nyo na guys yung anong yung meron dito sa Garcia Park. And sana palagi nyo akong supportahan sa mga vlogs ko guys. Maraming salamat talaga sa pagsuporta talaga sa inyong lahat dyan. And shoutout sa inyong lahat guys. Dito lang po tayo guys. Maraming salamat guys. Peace!